Morning sa ating lahat po dyan. Nandito na naman kami, nagra-ride kami ng aking partner. Nasa Luneta Park kami ngayon. Ayun, nilipot mo natin ang ayan ang bike namin. Makakapasyal-pasyal na rin din kami. Ayan. Guys. Dahil ba walang bike sa loob na mag-drive, kailangan namin lang. Bike. Ito naman sa akin. Luneta Park, Luneta Park. Yan. Nandito na kami kay Seaside. Ayun doon. Yan. Yan ang tropa ko. Kasama ko yan. Dalawa kami. Bagong set na lang. Nakakatanggal din ng tapasatan. Bike. Sa mua. Partner ko, partner. Ayan. Ha? Oo. Dami. Yan. Nagpapares naman kami. Yan ang bike namin. Kakain kami ng pares.